balon? Bangon? O bagon ba yung bangon? Hindi ko alam, balong. Balon. Right side. Ano pangalan? Abe. Oh, Ma'am Ann, say hi. Nasaan ka? Ito po ako sa Abe. We're going to buy fire. Ganun po. Dito kami ng bike ko yung nabigyan. Yung pink po. Pink agad? Opo. Because that's a favorite color of Keisha. It's pink. Okay. Pwede ba may ibang pagkakas? Ano? 999 lang to. Hydraulic. Mechanical. Kay Keisha po yun. Oh, maganda na. Meron si Maro. Oh, siya. Shimano group set ito. Yung ano, Sister. naka-ID. Ayan po. Hindi ko alam kung Dito tayo sa Abu Bayang Bahay. Interested to buy. Ayan po. Ang bilang po nila dito. Meron po tayong Continental. Ayan po, 29 by 2.0. May Maxis. Ayan po yung ayan po yung ano nila. Mga abing ba po. Neon or Pastor Icon. Kaso nga lang wala yung gusto natin. Ito okay din sana pero hindi siya pakalinis ang nakalinis ko dito. Nakaka-organize. Abing ba yung mga port nila. Ano ma'am Ann, kumusta? wala naman ako ng mga Wala yung gusto mo? Anong hiram? Oh, okay na. Wala. Out of stock? Lahat ng speed natin wala pa sa Shopee. Lahat ng speed 1 wala pa. Lahat ng speed 1 Yung... Yung gulong ko pala, specialized. Ang tatak. Yung? Yung gulong ko. Oh. Luhaan. Saan pa siya? Ang daming binili ni Ma'am Ann. Ayun, ito maganda.
ating choice ng brand. Which one? 2.2 or 2? Lang sila saktong pair. Ayun, so happy. Nag-apply na 2.25, Argent. Ay, meron pa dito, 2.25, 2.31. Wala? Kay Ariana, Dermiton. Hindi nila alam. Ano daw? Alright. Dito po tayo. Ano po tayo? Ayan po, Black Cat and Go Pilipinas. Hindi natin po ito kasi baka hindi magbasa sa, hindi siya fit masyado sa hindi ito.